Oy, Kit. O, ano sa'yo mo, Ate Beth? Ay, may istoryano ako sa imo. Ano ito? Ay, sus, ma-Valentine's na. Aram ko, ako may date naman ako. Ako nakakuan na. Si Sai. Ay, sus, gwapo pati. Si Sai nga nito. Ay, sus. Na ikaigwa naman. Siyempre naman, ang gayong kong ini. Ay, sus. Sabi naman Haba ko ng na. hair mo. Siyempre naman, nagpakurong pa nga ni ako. Pili nga, sus. Pero nga, istorya ko sa imo. Gwapo pati. Ang kadate mo? Ayun. Sa February 14? Yes. Si Sai ito. Excited. Bata sa matarang tangda kami. Sa Matarang ta? Ay, Ay, ibang ano ha? Oo. Kaya Iba man ang trip nindo. Oo, sa matarang tangda. Hindi, hindi, disturbo. Iyo, deng isturbo, pero may mga kaiba ka mo naman, mga halas, Bako man kami mga salawahan. mga kagingking, nagkaturuso Kaya ka mo nga, naman. sa matarangtang. Oh. Oo. Si Sai nga ni ito. Duman kami magbukudan. Excited doon ka naman. Nag-istorya pa nga. Duman ka mo mabukudan. Yes. Duman man ka mo magkatriunayan. Ay, sus, Diyos ko. Di bale, basta suti unay na maray. Isas naman talaga, mayamo naman kan mga tiunay. Yeah. Huyug-huyugon mo an. Yeah. So, dahil nahalan to, no? Day na dan to, no? Pero sumalumoy na to, no? Halat ka naman. Kisay nga niyan, tagaroon naman ako, o na. Ano na naman, sus naman, excited doon ka naman, tulos ka, di maarama. Siyempre nga ni, tayo istorya ko masaya mo so kadate ko nga ni sa February 14. Sige, Kisay ito. Nagtambay kay ako doon sa barangay Kandamakan. Sa Damakan. Oo, nakatalikod ako. Ay, may ruminanin. Ay, sabi sa kuya, ay, ako ngayon si Kula. Sabi sa kuya, si Kula da siya. Ay, sabi sa kuya, ay, ako si Ate Beth. Sabi niya, ay, si Ate, ay, magayon daw, busis ka ito. Tapos, tinawag sa kuya, so account, niya, so FB. Tinawag ko man, so may contact na sa kuya. Hindi nga niya, bago siya, ilungan mo ha. Pailing ko sa iyo. Ay, siya iyan? Nuni. Oo. Sila nga. Ipailing ta ha. Ay, oo pala. Anong una? Gwapo pala talaga. Na- Iyo baga yan ang kadate ko. Iyan baga si Kula ang kadate ko ngunya na February 14. Mga agaw kaman. Kaming duan may huron. Kaso rin ka mo naghuron. Kapudan ko yung pirme. Hilinganan sa kuyang dudo. Hilinganan. Paralat na ho. Inubos niya. Kasurupa. Ay, iyugun mo Iyugun mo. Tapos, Ano man mga manluluko ka mo. ikang akong natinot. Tapos sabi mo ka na. Haluyo na kami kaayan ang kahuron. Para dahil pa kami nagtatagbuan. Kahuron ko na Kami sa yan. cellphone. Kami sa ano. Sa Yan nga personal niyang mismo. problema dyan kay Kula. Sa lawahan dahil yung Kula-kulang iyan. Yung nahiling mo na. Ay, inda. Pero islawos ko manggirarita. Bata, grabe nang ka-excitedan ko. Nagbakal na og kibagong bado. Oo. Tapos para shampoo na ako. Nagbakal kibagong pahamo. Ugot ka dumang kikula. Ugot ako duman. O di ka bunang duwa mag-ibahan. Ta kumapa-street ako kibuhok. Tayo siya pa kayo na nagpakulot sa kuya. Kaya rakman sa imo. Dahil kang kadate. Bye. Bahala ka man sa buhay nindo.